Maaga na nga raw at makalmadong dagat sa inyo mga kasanaw. Nandito naman po tayo muli, nagbabalik upang ihatid sa inyo isa na namang kwento ng buhay marino. Sa nakaraang video, nasaksiyan natin ang aktual na trabaho ng OS kapag ang barko ay nasa puerto o pier. At ngayon, tatalakayan naman natin kung anong aktual na trabaho ng OS or ordinary seaman kapag ang barko ay nasa underway or nasa dagat. Ipapakita ko na dito lahat-lahat na ng trabaho ng OS habang ang barko ay nasa underway. Kung bago ka pa lang sa channel na to, paki-like at subscribe na lang mga kasanaw at i-hit nyo na rin notification bell button para lagi tayong updated sa mga ganitong videos tungkol sa mga kaganapan dito sa loob ng barko at ng buhay marino. Unsa man may atong ipaabot, hisgutan na nato ni solod intro. Pagbitaw ng barko sa puerto o pier, automatic unang banat securing ng mga gamit kasama si Buson at ang mga AB. Kung tayo baguhan at unang sampa natin sa barko bilang OS, sundan lang natin ang mga trabaho ng AB at ni Buson. Alalayan lang natin sila para hindi tayo mawala sa ating trabaho hanggang sa tayo matuto. Sa puerto pa lang, habang hinihintay natin ang piloto na aakyat, i-secure natin ang mga cleats ng bodega kapag tayo'y loaded o may karga. Kapag wala namang karga, hindi na kailangan i-secure pa ang cleats. Hayaan na lang natin yan kasi maglilinis tayo ng bodega paglabas ng puerto o malayo na tayo sa isla, at i-secure din natin ang mga gangway net. Pagkatapos natin ng undocking or tinatawag din natin ng disatraka, ililigpit natin ng mga rod guard, tag line, heaving line, mga lubid, itatambor natin yan, prowa po pa. At huwag natin kalimutan, lagyan ng canvas o trapal ang ating mga lubid. Protection ito ng sea spray or masyada ng dagat, lalong-lalo na pag malayuan ang ating biyahe, para hindi madali masira ang ating mga lubid dahil sa tubig alat. Angkla, isi-secure din natin to. Lagyan natin ng kable at ihigpitan natin ang turnbuckle. Pagbaba ng piloto, isi-secure din natin ang pilot ladder or combination ladder. Tatanggalin natin ang mga scupper plug para mabanlawan ng fresh water para matanggal ang mga asin-asin, at ibabalik natin to one day before arrival. Kapag ang kargada natin ay maselan at bawal itong mabasa, kailangan natin maglagay ng marine tape or ramneck at lagyan natin ng mga foam para selyado ang ating mga bodega. Para lalo maging matibay ang ating mga ramneck or marine tape, patungan natin ng burlap at pipinturahan para lalo siyang dumikit at tumibay at hindi madaling matanggal. Kung wala namang karga ang ating mga bodega, magbabandeho tayo habang nag-underway. Kasama sila AB at Buson, tutulungan natin sila sa paglilinis ng bodega. Galing tayo sa puerto o pier, malamang marumi ang ating kubyerta. Kaya magbabandeho tayo ng kubyerta mula proa hanggang popa. Lilinisan natin ang kubyerta bago tayo makarating sa next port para presentable ang ating barko pagdating ng ating mga bisita. Babandehoan din natin mula bridge pababa ng gangway. Daily maintenance, pangatok, trabaho ng OS yan.
Pag grinder or sander. Pamimintura. Pangatok at paglilinis ng mga tangke, trabaho din ng OS yan, kasama ang mga AB at si Boson. Ballast tank, fresh water tank, topside tank, for peak and after peak tank, at kung ano na pang mga tangke na pwede natin pasukan. Kasama tayo sa paglilinis niyan. Pamimintura sa ilalim ng mga tangke, ginagawa din ng mga OS yan. Minsan tayong mga OS ay nag-a-assist din kay fitter. Pag-welding, pagtanggal at pagsalpak ng mga tubo. Pagbukas at pagsara ng manhole. Pag-grasa. As per SMS Fleet Instruction Manual, ang OS din ay maaaring maglo-lockout sa bridge, mag-detimon, general bridge duties, any other duties assigned to him by the officers on watch or the master. Iyan ay under conditions of restricted visibility or congested water or as the master requires. Kada buwan, nagdi-drill tayo sa barko. Kadalasan, ginagawa natin yan sa tuwing underway. Kaya bilang OA sa barko, kabisaduhin natin ang ating mga duties and responsibilities, lahat ng mga emergency drills. Sa tuwing underway, ang oras ng trabaho ng OS ay 6 to 6 or day man. At ganun din kay Boson, 6 to 6. Bale, magsisimula tayo ng alas 6 ng umaga hanggang alas 7. Assist tayo kay Boson para sa paghahanda ng mga gamit pang trabaho. Alas 7 hanggang alas 8, mag-aalmusal. 8 to 10, balik sa trabaho. 10 to 10.30, break time. 10.30 to 12, balik na naman sa kubeta para magtrabaho. And then, 12 to 1 o'clock, tanghalian. Alauna hanggang alas 3, trabaho naman ulit. Alas 3 hanggang alas 3.30, break time. Alas 3.30 hanggang alas 6 ng hapon, trabaho. Alas 6, prangko na. At alas 6 ng hapon hanggang alas 6 ng umaga, rest hour. Lunes hanggang Sabado, may trabaho. Ngunit pagdating sa Linggo, rest day. Ngunit huwag nating kalimutan, may kanya-kanya tayong obligasyon sa loob ng akomodasyon. Tuwing Linggo, naglilinis tayo sa ating mga area. Kung matapos mo ng maaga, ay pahinga na. Pag-aangkla ng barko, kasama pa rin ang mga OS niyan. Tayo ang mag-assist kay Chiefmate at Boson. Tayo ang maglalagay at magliligpit ng anchor ball.
at tutulong din tayo sa pagbilang kung ilang shackle lang nahulog sa tubig. Four shackle na on the water. Pagkatapos ng anchoring operation, huwag kalimutan lagyan ng flag or banderitas ang kadena ng angkla. Yan ay magsisilbing palatandaan ng naka-duty sa bridge. Ang ibig sabihin, pag ito'y natumba, gumagalaw ang kadena. Kaya i-check natin kung okay pa ba ang ating angkla. Kapag may schedule na sa docking or atraka ng barko, ilalatag natin ang mga lubid, proa, popa, kasama sila AB at boson. Kapag aatraka ng barko, kadalasan ang OS ay naka-assign sa proa, kasama si chiefmate at si boson. At ang mga AB, nasa popa, kasama si second mate. Kapag ang barko ay atraka na, ihanda natin ang ISPS table, gangway net, rat guard, tag line, heaving line, rope stopper, at syempre ang pilot ladder. At dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Salamat sa iyong panonood at pagkinig. At kung hindi ka pa naka-like at subscribe sa channel na to, paki-like at subscribe na lang mga kasanaw at i-hit nyo na rin notification bell button para lagi tayong updated sa mga ganitong videos tungkol sa mga ganapan dito sa loob ng barko at ng buhay marino. Hanggang dito na lamang po at ako'y mag-iwan ng kasabihan. Siman ako, hindi ako manluloko at ito ang tunay na kwento ng marino. Hanggang sa muli, poy poy!